Magsinta. Hindi mo wala kita ba? Maagtarong kayo nga, wala kang ginabuhat ka mong adlaw. Day off na ko ron. Ay, kipalaban ako akong bana. Hindi na ako maglabaron kay wala naman tamong muli labalaba kung wala mong labanan. Pasaha kay marag... Kung pasaha ka, marag ako nidunggo nagbundak-bundak ko sa ligutan, pasaha. Saka ang gusto-gusto at hindi pa. Pasensya ka na sa mga katang isip ko. Maridala mamahal sa'yo. Mukay palabas ako! Puski! Sawa! Siap! Masih puya-puya ba? Always your number one.